Sining ng paglalagay ng tattoo na tinatawag na batok sa Kalinga. Tunghayan sa GMA Regional TV Presents. Naging tourist destination ang Buscalan Village sa bayan ng Tinglayan, Kalinga dahil kay Maria Ugay o mas kilala sa tawag na Apo Wang Ud, ang pinakamatandang mambabatok o traditional tattoo artist hindi lamang sa rehiyon ng Cordillera kundi sa buong bansa. Mula sa kabisera ng Mountain Province, 1.5 oras ang biyahe bago marating ang turning point papuntang Buscalan. Mula rito, kailangan munang magparehistro alinsunod sa health protocols. Pagkatapos, kailangang mag-hike ng 1 oras bago makakyat sa Buscalan proper. Makikita rito ang payak na pamumuhay ng mga residente na taglay pa rin ang mga sinaunang kaugalian at ang pagmamahal sa kanilang kultura at tradisyon. Bukod sa pagsasaka, pagtataturaw ang pangunahing kabuhayan ng mga residente. Dito, nakilala namin si Jocelyn Takata o mas kilala sa kanilang tribo bilang si Princess, 13 taong gulang, ang itinuturing na pinakabatang traditional tattoo artist sa Kalinga. Nakikita ko lang nakikita ko sa ginagawa nila ako. 9 taong gulang pa lang si Princess nang matutunan ng pambabatok. May iba't ibang disenyo ng tattoo ang pwedeng pagpilian ng mga turista, tulad ng ahas, serpent eagle at marami pang iba. Pero ano nga bang madalas na ipatato sa kanya ng mga turista? San ganun, san in. Gusto kong magtattoo siya kasi yun ang traditional namin dito. Kasi ngayon, naging artist na sa aming katawan. Yun ang kagandahan namin. Parang yun kasi ang sinabi niya po, pag wala kang tattoo, hindi ka maganda. Kaya yung mga bata nagpa-practice ng magtattoo sa kanilang kasama. Ang sining ng paglalagay ng tattoo ay tinatawag na batok sa Kalinga. Ginagamitan ito ng indigenous materials gaya ng tinik ng puno ng suha na nakalagay sa patpat at tinta na mula sa pinaghalong uling at tubig. Naging popular sa buong mundo ang natatanging paraan ng pambabatok dahil umano kay Apo Wang Ud na edad na 104 ay malakas pa at nagsisilbing inspirasyon sa iba pang mambabatok. Ako si Joan Punsoy at ito ang aking special report.